afternoon. January 19, birthday ni Cody. Ayun pa, yung apo ko sa pamangkin, naka-quarantine sila ngayon. Yung kapatid ko na nasa Hong Kong nagpadala ng panghanda nung apo niya. Kaya nilutuan namin, tapos isusurpresa din namin siya para maging happy lang kahit nasa bahay lang sila. Hindi magkakasama ito si Bulinggit kasi umuulan. Diba? Diba? Yan. Nagluto ako ng chicken tsaka spaghetti. Okay na yan kasi family din lang naman. Tsaka bumili ng cake, yung kapatid tsaka ice cream. Yan. Happy birthday, Cody! Ayan, tapos na kaming mag-ayos ng decor. Ayan, nandyan si Flavel sa loob, bibili ng ice cream na favorite ng celebrant. Kasama namin si Mama, tapos si Mark. Ayan si Maki Boy. Ayan. Buti nilang medyo tumigil ng ulan. Ayan, oh. Kaya, mamaya naman. Ay, ito palang speaker, oh. Ano sabi? Social ang birthday ni Cody. May speaker pa. Oo, mapatugtugod ang birthday. Ano, okay ka? Birthday! How are you, baby? How are you, baby? Hindi kami papasok, bawal kami pumasok. Dito lang kami sa labas, babatiin lang namin. Cody, alika! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy ka? Happy ka? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! You know your. Oh! And the stars run tonight. Happy birthday to you. Yan. Binibigay namin lahat ng mga balloon. Happy birthday to you. Dito lang sa cake. Dahil mo na magalin sa box. Iyon. Dahil mo na paghalon sa box, garo. Happy birthday, Kuya Cody! Wish. Ito yung wish for. May kalayo kasi kami yan. Si Klaus. Ini ba dito? Ini. Ang tamong day na. Yan, pauwi na kami. Nag-uulan-ulan pa din. Effort for the sake of love.